Hi po, Ma'am Heidi. Mega mega love shoutout po. Welcome po sa 3 million people in the house. Mega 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 love shoutout.
Hi po, Ma'am Breda Versosa. Mega mega love shout out po. Okay lang ako, Sisi. Parang hindi kita nakikita nag-LS. Hi po, welcome sa 3 million people in the house. Darating na sila bukas, Sisi. Yung amo ko, darating na sila bukas. Pero mga ano pa hapon, 6 p.m. Medyo mega love shoutout po sa 4 million people in the house. Pero okay lang kahit nandito man sila, pwede man ako maka-live pero basta tapos lang yung trabaho ko. Magla-live pa rin ako sa, maybe siguro sa, dito na lang sa kwarto ko. May LS ka pala? Wait, tatamsakan ko ha. Dan tamsak Sisi. Bell or Kalimbang now. Dan tamsak na ako Sisi. Okay, okay, sige, sige. Nakalimutan ko ulyanin na kasi ako Sisi. Dan.
konti pa lang sisi, medyo nagpa-practice pa rin. Dati talaga hindi talaga ako marunong. Yung mga nagme-message sa akin, nata-time out kasi may kiniklik nga ako. Oo nga eh. Pag hindi natin susubukan, hindi tayo matututo, di ba? May kasabihan tayo sisi na try and try until you succeed, di ba? Lahat ng bagay natututunan yan basta magtiyaga lang tayo. Basta sa pangarap natin, di ba? Oo nga eh. Ang hirap pala pag una pa lang na ano, parang nahihirapan ka na, ngapa ka pa kung paanong gagawin. Okay, sisi. Naiisip ko na nga yan eh. Magme-message lang ako sa'yo. Naisip ko na yan, magme-message ako sa'yo. Don't worry. Mahirap kasi abutin yung ano, WH. Mas importante kasi yung WH eh. Kaya parang nahihirapan ako, kaya naiisip ko na yan. Magme-message ako sa'yo. Alam mo ba sisi, kahapon, may na-upload akong video. Kasi gusto ko ba sana i-share yung natutunan ko sa TikTok kung paano ba. Copyright claim pala yun. Dinilit ko kaagad. Ganun ba? Relax ka lang sisi. Naisipan ko na kasi yan eh. I-message kita. Friend naman tayo 'di ba sa Messenger. No, na-delete ko sisi, natakot ako. Kasi nung pag pag ano ko, pag-upload ko, nag-message sa akin yung ano, yung Google na copyright daw yun. Na-delete ko na sisi. Kaya nga pagka-delete ko, nag-upload agad ako ng mga video ko, kahit ano-anong video na lang para mailagay ako.
Pwede ba i-mute lang yun? Pero pag marami kang copyright, kahit i-mute mo lang, okay lang yun. Kahit ngayon kumakanta nga lang ako, yung inaano ko lang na kanta ko, parang ano, copyright claim din yun. Kinabahan ako, oh, syempre. First time ko mag-YouTube, tapos, na, first time ko mag-YouTube, tapos na copyright claim, nagalit si YouTube. Hindi naman yung sis video na kinuha ko, parang inano ko lang. Yung natutunan ko ba sa YouTube na sana gusto ko i-share, kaya, yun, in-upload ko kahapon yung ano, nag-video ako. Tapos may akunti, nag-message yung YouTube na bawal daw. Ah, kinabahan ako, dinilit ko kaagad, nataranta ako. Baka i-block ako. Paano ba sis mag-ano, mag-mute ng video? Ah, okay, sige, salamat. Mute ko na lang. Meron ako dito eh, itatry ko mute. Pero isa lang yun. Na-delete ko kasi kinabahan ako kahapon, nataranta ako. Pasaway talaga to si Lolo. O sige sis, buti nakakuha akong tips sa'yo. Ganyan na lang gagawin ko. YouTube mo lang may tutorial. Ah, ganun pala. Okay, sige. Salamat, Sisi. Ewan ko ba bakit na ano yun sa isip ko kahapon na yun yung tutorial ko. Parang kinabahan na tuloy ako mag-tutorial. May tutorial pa sana ako. Kinakabahan ako. Masyado palang ano yung ano ng TikTok.
Mahirap pala mag-apply. Hindi naman mahirap, sis. Ganun din ako na basta pag may hindi ka alam, YouTube mo lang may tutorial. Ganun din ako noon. Stress pa ako. Dami ko hindi alam. Pindutin. Lalo na pag mag-apply for monetize, maraming fill upan. Yung 10 ID ko lang sis, yung ano ko yun, ATM bank ko yun sa Pinas. Pwede na ba yun sis? Yung 10 ID? Kasi di ba pag nag-apply ka, dapat ilalagay mo rin yan doon kung anong bangko ihulog yung ni YouTube. Meron akong ATM card. Pero, dala ko rin dito. Pero ito yung YouTube ko, naka-address to sa Pinas. Yung dito lang ako nagbablog. Okay naman daw yun sis. Pero yung pin ko daw doon darating sa Pinas, hindi dito kasi doon ko in-address eh. Bank account at 10 ID. Bank account lang talaga to sis. Ano ba yung 10 ID? Kasi yung 10 ID, yun lang yung ko dito, requirements ko. Hindi ba pwede yung bank account lang sis? Bakit ano ba yung 10 ID? La, nayari na. Pati 10 ID hindi alam. Hindi ko alam. Baka pag halimbawa namunin na ako, sa dami ng pipil-apan, tumirik na yung mata ko. Wala ako niyan sis sa BIR. Siyempre, nandito ako sa Saudi. Sa Pinas din, wala rin akong BIR doon. Sa munisipyo meron. Kahit anong BIR sis, basta meron pwede yon. Saan ba nakukuha yung BIR sis? Yung sa'yo sis, saan mo ba kinuha sis? Kasi pwede akong kumuha dyan, pero sa talaga wala ako niyan. Tax identification number 10.
Munisipyo lang mayroon, di ba? Pwede akong kumuha. Saan ka kumuha ng tax identification number mo, sis? Saan ba pwede kumuha? Sis, pa-share naman para hindi ako Okay, sis. Salamat. Di ba sa munisipyo, sis, meron yan? BIR? Kasi kung BIR lang, pwede akong umano dun sa munisipyo, sis. Wala pa talaga ako niyan, sis, ng PIN ID. Kasi hindi ko pa naman alam na meron pala niyan sa YouTube. Kung need pala sa YouTube yan. Pero kung pwede ako magpakuha dun sa Pinas, sa munisipyo meron, may uutusan ako doon. Walay account sin ID. Yung bala ko lang talaga dito, bank account lang talaga. Oh, bank account lang talagang meron ako, sisi. TIN ID wala. Pwede ba kumuha sa munisipyo niyan, sis? Ipapautos ko lang doon tapos send lang sa akin yung TIN ID number. Okay, sis, salamat. O sis, yun nga daw, ilalagay ko yung address ko sa province. Pero halimbawa sis, di ba ilalagay yung number doon? Ilalagay ko lang yung halimbawa yung number ng anak ko, pwede yun. Tapos yung anak ko mag-claim doon ng PIN, if in case. Okay sis, salamat. Kasi di ba ilalagay pa yung dyan, cell number? Yung ilalagay na lang na cell number, pwede naman siguro sa anak ko, di ba? Tapos anak ko lang na mag-receive doon. Oo sis, ilalagay ko yung cell number ng anak ko.
Hirap pala mag-apply sa ano, pag-monetize. Dami pala ang pipilapan. Yung sa'yo sis, dumating na yung ano mo, yung pin. Siguro nakasahod ka na no. Nung dumating sis yung pin mo sis, saan mo kinuha? Di hinatid mismo sa bahay nyo o pumunta ka sa ano, munisipyo? Doon nila na send. Sa munisipyo mo kinuha sis, yung pin mo? Ah, okay sis, salamat. Pwede naman pala papupuntahin ko na lang yung anak ko if in case. Ah, kaya pala need nila yung ano, BIR or TIN number sa post office. Cellphone number lang ng anak ko yung ilalagay ko pero name ko yung nasa AdSense. Ayun sa PIN number.
Okay, Sisi, salamat talaga ha. Maraming salamat. Basta i-message kita sa Messenger if in case need ko na sa yung sinasabi mo. I-message kita. Kasi malaki-laki yung ano eh. WH na kailangan kaya relax ka lang i-message kita. Para lalo mas halimbawa mag-apply ako ng ano monetization, ita-transfer ko sa Tagalog para mas maintindihan ko kung anong ilalagay. Kasi baka ma-nosebleed tayo sa sobrang English. Hanggang 1 hour lang ako sis mag LS ngayon. Taga Taguig City ka pala sis. Paano pala ka ako makakuha nito sis kasi nandito ako. Republic of the Philippines, Department of Finance, Bureau of Income. Wala ako nito sis. Kuha. Wala ako nito sis. Okay sis, salamat sis. Sige, tulog ka na dyan. Hanggang 1 hour lang naman ako eh. Hindi ako magpatagal. Sige sis, salamat.
Balitaan kita. Okay, sis. Salamat. Okay, sis. Idlip ka na dyan. Kahit ituloy mo lang yung LS mo, silent mo lang para makakilos ka dyan. May, may tatlong dot sa baba. Mute mo lang. Okay, sis. Salamat. I-mute ko lang. Salamat, Sisi, sa time. Sige, i-mute ko.
Mega love shoutout sa'yo for Twofer. Okay. Okay lang yun for Twofer. Nakapag-LS ako ngayon kasi natapos ko na yung trabaho ko. Okay lang yun for Twofer. Oo nga, walang lagas ngayon. Nakita ko kanina. Siguro na ano na si Lolo. Tinamad na siya mangisda. Kaya ganyan. O baka wala pa nag-survey si Lolo. Pag nag-survey yun, naku, patay. For Twofer, nakapag-apply ka na ba ng ano mo? Sa monetization mo? Mahirap ba mag-apply? Kasi sabi ng kaibigan ko, need pa daw yung ano, BIR or TIN number, TIN ID number. Oo, akala ko muni ka na. Bakit hindi ka pa muni? Ang dami mo ng ano subscriber at saka ano? Mag-e-end na rin ako kasi magdadalawang oras na ako. Hirap talaga makuha yung WH na. Sobrang laki kasi. Mag-e-end na rin ako for 2-4 kasi magdadalawang oras na ako. Umiinit na yung cellphone ko. Baka mag-surrender. Oo, kanina pa. Magdadalawang oras na ako ngayon. Sabi ko mag-live kasi natapos na yung work ko. Kaya naisipan ko mag-LS.
Sabi ko mag-LS muna ako kahit 2 oras lang. Pang WH dagdag. Hirap talaga kunin yung 4K. Buti nga, nag 4K lang yung WH niya kung ginawa pa niyang 5K yan, naku po. Wala talaga. Ang hirap kunin. Masyadong mahigpit yung pagkalak ng 4K ni Lolo. Hirap talaga kunin. So guys, 2 hours na ako guys. Maraming salamat sa inyong support. At maraming salamat sa iyo for Twofer, sa pahabol na support. Ingat ka dyan lagi. Hanggang dito na lang guys. Sa susunod ulit na LS. Salamat!